Welcome sa mga panalangin channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, bago pa man kami magsalita ng kahit anong panalangin, nais muna naming purihin ka. Ikaw ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ikaw ang nagbibigay ng araw upang magbigay liwanag at ng gabi upang magbigay pahinga. Ang lahat ng bagay ay nasa ilalim ng iyong kapangyarihan. At sa lahat ng bagay, ikaw ay nananatiling tapat, mabuti at totoo. Sa oras na ito, tulad ng sabi sa James 5, talata 16, ipinagtatapat namin ang aming mga kasalanan. Patawarin mo po kami sa mga pagkukulang namin kahapon, sa maling salita, maling pag-iisip at maling gawa na hindi nagbigay karangalan sa iyo. Lord, inaamin namin na kami ay tao lamang na mahina, pero ikaw ang Diyos na nagbibigay lakas. Hinihiling namin na hugasan mo kami ng iyong banal na dugo. Linisin mo kami mula sa anumang kasalanan at ibalik mo ang kagalakan ng kaligtasan sa aming mga puso. Salamat, Panginoon, dahil sinabi mo na kapag kami tapat na nagpapahayag ng aming mga kasalanan, ikaw ay tapat at makatarungan upang kami ay patawarin at linisin sa lahat ng kalikuan. Sa paglilinis na ito, nararanasan namin ang kalayaan. Hindi na namin kailangang itago ang aming kahinaan, sapagkat ikaw mismo ang nagbibigay ng kagalingan kapag inilalapit namin ito sa iyong presensya. Ama, itinataas namin ang isa't isa sa panalangin, hindi lang po para sa aming sarili, kundi para rin sa aming pamilya, mga kaibigan, at maging ang aming mga kapatid kay Kristo na dumadaan sa iba't ibang pagsubok. Tulad ng sinabi sa iyong salita, may kagalingan at kalakasan kapag nagdarasal ang mga mananampalataya para sa isa't isa. Kaya't sa oras na ito, dinadala namin ang bawat isa sa iyong trono ng biyaya. Lord, kung may kapatid kaming may sakit, inaangkin namin ang kagalingan sa pangalan ni Jesus. Kung may kapatid na dumaraan sa kahirapan, dalangin namin ang iyong probisyon. Kung may kapatid na naguguluhan, hinihiling namin ang iyong kaliwanagan at kapayapaan. At Panginoon, ipinapaalala mo sa amin na ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Hindi ibig sabihin na kami ay kailangang maging perpekto dahil alam naming walang sino man ang makakabot ng iyong kaluwalhatian sa sariling lakas. Ngunit salamat dahil sa pamamagitan ng dugo ni Jesus, kami ay itinuring mong matuwid. Kaya't ngayon, may kumpiyansa kaming lumalapit sa iyo, hindi dala ng aming sariling katuwiran, kundi ng katuwiran ni Kristo na nakabalot sa amin. O Diyos, tulungan mo kaming maging tapat sa aming panalangin. Huwag hayaan na maging hungkag o paulit-ulit lamang ang aming mga salita, kundi punuin mo ito ng katapatan mula sa aming puso. Naway bawat panalangin namin ay maging tunay na koneksyon sa iyo at hindi lamang obligasyon. Tulungan mo kaming maging tapat sa aming sarili at sa iyo, sapagkat ikaw ay Diyos na nakatingin hindi lang sa aming labi, kundi sa pinakailalim ng aming puso. Panginoon, turuan mo kaming maging matiyaga at tuloy-tuloy sa panalangin. Ang sabi sa iyong salita, pray without ceasing. Tulad ng hangin na hindi tumitigil, ganoon din nawa ang aming koneksyon sa iyo. Kapag kami pagod, palakasin mo kami upang manalangin. Kapag kami nagdududa, bigyan mo kami ng pananampalataya upang magpatuloy. Kapag tila walang sagot, paalalahanan mo kami na ikaw ay laging nakikinig. Hindi mo kami kailanman pinapabayaan. Lord, gusto rin naming mamuhay ng matuwid sa iyong harapan. Hindi ito tungkol sa mga ritual
o sa panlabas na anyo, kundi sa pusong nakasuko sa iyo. Turuan mo kaming mabuhay para sa iyong kaluwalhatian at hindi para sa aming sariling interes. Tulungan mo kaming ipakita ang iyong kabanalan sa pamamagitan ng aming pamumuhay araw-araw, sa trabaho man, sa pamilya, o kahit sa mga simpleng bagay. At Panginoon, salamat sa iyong paalala sa Nehemia 8:10 na ang kagalakan ng Panginoon ang aming kalakasan. Sa mga panahon na kami ay nalulungkot, nalilito, o napapagod, paalalahanan mo kami na mayroong kagalakan na hindi nakabatay sa sitwasyon, kundi sa iyo lamang. Ang joy na ito ang nagbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy. Kaya't ngayon, pinipili namin ang kagalakan kahit pa may mga luha dahil alam naming ikaw ang aming pag-asa. Ama, tinuturo mo rin sa amin ang halaga ng paghihintay. Tulad ng sabi sa Isaiah 40:31, ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Lord, inaamin namin na hindi madali ang maghintay, lalo na kapag matagal na naming ipinagdarasal ang isang bagay. Pero ngayon, pinipili naming magtiwala sa iyo. Naway maging panahon ng paglago at pagpapalalim ng aming pananampalataya, ang aming paghihintay. Turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya, hindi ng may pagkabalisa, sapagkat naniniwala kami na sa paghihintay, ikaw ay kumikilos, hindi lang para baguhin ang aming sitwasyon, kundi para baguhin ang aming mga puso. Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng bahagi ng aming buhay, ang aming plano, pangarap, at mga desisyon ay inilalapit namin sa iyo. Tulungan mo kaming huwag mauna sa iyong mga hakbang, kundi sumunod sa iyong kalooban. Gusto naming maging sensitibo sa tinig ng iyong espiritu. Gabayan mo kami sa bawat hakbang, sa maliliit man o sa malalaking bagay. Lord, pinapaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa sa laban ng buhay. Kasama namin si Jesus na aming lakas, ang banal na espiritu na aming katulong, at ang iyong salita na aming sandata. Kaya't anuman ang aming hinaharap, meron kaming kumpiyansa na hindi mo kami pababayaan. Sabi mo nga, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't sa aming kahinaan, mas nakikita namin ang iyong kapangyarihan. Sa mga oras na kami ay natatakot, inaangkin namin ang katotohanan na hindi kami alipin ng takot, kundi kami ay mga anak ng Diyos. Tinatawag mo kaming minamahal, pinili, at tinubos. Kaya't ngayon, ipinapahayag namin na kami ay lalakad sa tagumpay, hindi sa pagkatalo. Magsasalita kami ng pag-asa at hindi ng kawalan. Magsasalita kami ng buhay at hindi ng kamatayan. Magsasalita kami ng kapayapaan sa halip na takot. Ama naming Diyos na nasa langit, sa umagang ito ay buong puso kaming lumalapit sa iyo. Ikaw ang aming Jehovah Jireh, ang Diyos na tapat na nagbibigay ng lahat ng aming pangangailangan. Kahit minsan ay tila hindi sapat ang aming mga resources, kahit magulo ang aming sitwasyon, naniniwala kami na hindi mo kami pababayaan. Tulad ng sinabi sa Salmo, hindi ko pa nakitang pinabayaan ang matuwid, ni ang kanilang mga anak ay nagmamakaawa ng tinapay. Kaya't ngayon pa lang, nagpapasalamat kami sa mga pintuan na bubuksan mo, sa probisyon na ihahanda mo, at sa mga himala na paparating. Panginoon, bantayan mo ang aming mga puso. Huwag mo kaming hayaang mahulog sa tukso o manatili sa maling landas. Ayaw naming ipagpalit ang walang hanggang layunin para sa panandaliang kasiyahan. Nais naming mamuhay ng may integridad, kababaang loob,
at tunay na pagmamahal. Huwag mo kaming hayaang manlamig o maging manhid sa iyong tinig, kundi laging gising at buhay ang aming pananampalataya. Ama, kung may sugat o takot pa sa aming puso, hinihiling namin ang iyong kapayapaan. Sirain mo ang kadena ng pagkabalisa at palitan ito ng lakas ng loob at pananampalataya. Hipuin mo ang mga tuyong bahagi ng aming kaluluwa at lagyan mo ito ng bagong pag-asa at bagong alab. Punuin mo kami ng iyong espiritu upang muling manariwa ang aming pananampalataya sa iyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Sabi sa iyong salita sa unang John 1-7, kung tayo ay lumalakad sa liwanag, gaya niya na nasa liwanag, tayo ay may pakikisama sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus mula sa lahat ng kasalanan. Kaya Ama, linisin mo po kami. Linisin mo ang aming puso, aming isip at aming mga gawa. Hugasan mo kami sa pamamagitan ng dugo ang iyong anak na si Kristo. Panginoon, itinatalaga namin sa iyo ang aming buong araw. Mula sa aming pagbangon hanggang sa aming pag-idlip, ikaw ang aming gabay. Naway ang bawat salita na lalabas sa aming bibig ay magbigay buhay, hindi sakit. Naway ang bawat desisyon ay nakaayon sa iyong kalooban. Tulungan mo kami na maglakad sa daan ng katotohanan, sa halip na sumunod sa uso ng mundo na madalas humahatak sa kasalanan. Ama, sa panahon ngayon, napakadaling mahulog sa tukso. Maraming naglalakad sa sariling kagustuhan, sinusunod ang laman at hindi ang espiritu. Pero kami, bilang iyong mga anak, ay humihiling ng lakas upang piliing lumakad sa katuwiran. Tulad ng sabi sa awit 119, 105, ang salita mo ay ilawan sa aming mga paa at liwanag sa aming landas. Gamitin mo po ang iyong salita bilang aming gabay upang hindi kami maligaw. Lord, alam naming hindi madali ang lumakad sa tamang daan. Minsan may luha, minsan may pagod, minsan may mga taong hindi makakaintindi sa amin. Ngunit alam naming may gantimpala sa bawat sakripisyong ginagawa namin para sa iyo. Sabi nga sa 2 Timoteo 3:2-12, kung tayo'y magtiis, tayo rin ay maghahari kasama niya. Kaya kahit mahirap, kahit minsan parang mag-isa kami sa laban, patuloy kaming maglalakad kasama mo, Panginoon. Ama, tinitingnan mo ang aming mga puso. Hindi ka tumitingin sa panlabas na anyo, kundi sa kung sino kami sa loob. Kaya hinihiling namin sa iyo ngayon, ayusin mo ang aming loob. Tanggalin mo ang mga takot, galit, inggit, at sama ng loob. Punuin mo kami ng pag-ibig, kapayapaan, at kababaang loob. Turuan mo kaming manahimik kapag kailangan at magsalita ng may karunungan kapag dapat. Panginoon, sa mundo ngayon na napakaraming boses, turuan mo kaming pakinggan ang tinig mo lamang. Ang tinig na nagsasabing, sumunod ka sa akin. Tulungan mo kaming maging kagaya ni Enoch na nakilala dahil lumakad siya kasama ang Diyos. Na bawat araw ay pakikisama, bawat desisyon ay pagsunod, at bawat kilos ay bunga ng pagmamahal sa iyo. Lord, kung minsan nakakalimutan naming ikaw dapat ang nangunguna, madalas gusto naming kontrolin ang lahat, ang aming plano, karera, relasyon, at kinabukasan. Ngunit ngayon, sinasabi namin ng buong puso, ikaw ang manguna, Panginoon. Ikaw ang aming captain. Ikaw ang aming shepherd. Kami ay susunod lamang.
Dahil alam naming kapag ikaw ang nangunguna, hindi kami maliligaw. Ama, ngayon po ay dinadalangin namin ang aming mga tahanan. Ideklara namin ang iyong mga pagpapala sa aming mga pamilya. Ipinapahayag namin na ang aming bahay ay puno ng iyong presensya. Walang puwang ang takot, galit o alitan. Tanging pag-ibig, pagkakaisa at kapayapaan ni Kristo ang mamamayani. Panginoon, protektahan mo po ang bawat miyembro ng aming pamilya. Iligtas mo kami sa anumang sakit, panganib o aksidente. Palibutan mo kami ng iyong mga anghel upang kami ay bantayan. Sa aming mga trabaho, Lord, ikaw ang aming tagumpay. Hindi kami nagtitiwala sa aming sariling galing o koneksyon, kundi sa iyong kabutihan at biyaya. Buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad na ayon sa iyong plano. At kung may mga pintuan kang isasara, tulungan mo kaming magtiwala na iyon ay para sa aming kabutihan. Ama, para sa mga dumaraan sa pagsubok, para sa mga pagod, nalilito o nawawalan ng pag-asa, hinihiling ko ang iyong paghipo. Hipuin mo ang kanilang puso, Panginoon. Ipaalala mo sa kanila na hindi mo sila pinapabayaan. Ang iyong mga mata ay laging nakatingin sa kanila at ang iyong kamay ay laging nakaunat upang tulungan sila. Tulungan mo rin kaming maging liwanag sa iba. Sa halip na hatakin kami ng mundo, gamitin mo kami para mahatak namin ang iba palapit sa iyo. Naway makita sa aming mga buhay ang kabutihan, katapatan at biyaya mo. Tulungan mo kaming lumakad sa pag-ibig gaya ng pag-ibig mo sa amin. Isang pag-ibig na mapagpatawad, mapagpakumbaba at walang kondisyon. Panginoon, sa mga oras na kami ay natutuksong lumihis, paalalahanan mo kami ng iyong salita. Sa Deuteronomio 5, talata 33, lumakad kayo sa lahat ng daan na iniutos ng Panginoon upang kayo ay mabuhay at mapabuti at humaba ang inyong mga araw sa lupain. Naway iyon ang maging gabay ng aming puso araw-araw. At kung dumating man ang mga panahon ng dilim, kapag hindi malinaw ang direksyon, kapag tila wala kang sagot sa aming mga panalangin, palakasin mo ang aming pananampalataya. Turuan mo kaming lumakad sa pananampalataya, hindi sa paningin, dahil alam naming kahit hindi namin makita, ikaw ay kumikilos. Lord Jesus, tulungan mo kaming tanggihan ang mga bagay ng mundo. Tulungan mo kaming huwag maengganyo sa pansamantalang saya, kundi hanapin ang tunay na kaligayahan sa iyong presensya. Sabi mo sa iyong salita sa Roma, 13 talata, 12 hanggang 14. Ang gabi ay malapit nang lumipas, ang araw ay malapit na, kaya't itapon na natin ang mga gawa ng kadiliman at isuot ang baluti ng liwanag. Panginoon, isuot namin araw-araw si Kristo, ang aming kalasaglaban sa kasalanan at tukso. Ama, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Kahit alam mo ang aming mga kahinaan, patuloy mo kaming minamahal at binibigyan ng pagkakataon. Salamat, Jesus, dahil namatay ka para sa amin, para kami ay mabuhay ng may pag-asa. Hindi namin ito kailanman sasayangin. Ngayong araw na ito, ipinapahayag namin na kami ay anak ng Diyos. Kami ay lumalakad sa liwanag, pinapatnubayan ng Espiritu Santo, at pinoprotektahan ng iyong mga pangako. Idinedeklara namin na ang aming buhay, pamilya, at tahanan ay pinagpala. Ang aming isip ay puno ng kapayapaan. Ang aming puso ay puno ng pananampalataya. At ang aming mga kamay ay gagamitin para maglingkod at magmahal. Kaya sa araw na ito,
Ama, Ikaw ang aming una sa lahat. Gamitin mo kami bilang instrumento ng iyong kabutihan. At saan man kami maglakad, naway madama ng mga tao na Ikaw ay kasama namin. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas, itinatalaga namin ang buong araw na ito sa iyo. Lakad namin ay gabayan mo, Panginoon. Ang aming tahanan ay iyong pagharian. Ang aming puso ay iyo lamang. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Sa gitna ng kaguluhan at pagod ng mundo, Ikaw lamang, O Diyos, ang aking kapahingahan. Maraming araw na tila ako'y nasa gitna ng labanan. Hindi laban ng espada, kundi laban ng pagod, takot, at kawalan ng direksyon. Minsan, parang napakabigat ng lahat. Ngunit sa mga sandaling iyon, tinig mo ang nais kong marinig. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na ang laban ay iyo, hindi akin. Ayon sa Hebreo 10 talata, 23 hanggang 25. Tinuruan mo kaming hawakan ng mahigpit ang ating pag-asa sapagkat tapat ang Diyos na nangako. Kaya kahit mahirap, tulungan mo akong huwag bibitaw. Palakasin mo ang aking pananampalataya kahit hindi ko maintindihan ang mga nangyayari. Sa oras ng pagkalito, hayaang ang iyong salita ang maging ilaw ng aking mga hakbang. Tapat ka noon, tapat ka ngayon, at magpakailanman. Kung minsan, napapagod din akong maniwala. May sandaling napapaisip ako kung nakikinig ka pa ba. Ngunit salamat, Panginoon, dahil kahit sa oras ng pag-aalinlangan, hindi ka nagbabago. Kapag ako'y umiiyak, Ikaw ang umaalo. Kapag nadarapa, Ikaw ang bumabangon sa akin. Paalalahanan mo ako na ang pananampalataya ko ay hindi nakabatay sa damdamin, kundi sa iyong katapatan. Tulad ni Bartimeo sa Ebanghelyo ni Lucas, minsan ako'y tila bulag. Hindi ko makita ang direksyon. Ngunit nang marinig niyang si Jesus ay dumaraan, sumigaw siya, "Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin." At dahil sa kanyang pananampalataya, naranasan niya ang kagalingan. Panginoon, ako rin ay sumisigaw sa iyo. Panginoon Jesus, mahabag ka sa akin. Hindi ko man madama minsan ang iyong presensya. Alam kong naririto ka, handang makinig at magmahal. Tulungan mo akong huwag manahimik sa gitna ng hirap. Turuan mo akong huwag sumuko kahit tila walang pag-asa. Sa mga luha kong hindi maunawaan ng iba, Ikaw ang nakakaintindi. Sa mga takot kong hindi ko masabi, Ikaw ang nakakakita. At sa mga laban kong hindi ko alam kung paano matatapos, Ikaw ang lumalaban para sa akin. Tulad ni Eliseo at ng kanyang alagad, minsan pakiramdam ko'y napapalibutan ako ng problema. Ngunit gaya ng panalangin ni Eliseo, sinasabi ko rin, Panginoon, buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang katotohanan. Buksan mo ang aking paningin upang makita kong hindi ako nag-iisa, na may hukbo ng mga anghel na lumalaban sa aking tabi, na kahit di ko nakikita, Ikaw ay kumikilos sa likod ng lahat. Oo, totoo, Panginoon, may unos at sakit, ngunit higit na totoo ang iyong presensya. Kahit tila talo sa paningin ng mundo, alam kong may panalo na sa iyo. Tulungan mo akong manampalataya kahit walang kasiguruhan. Tulungan mo akong sumandal sa iyo, hindi sa sarili kong lakas. Sabi sa Roma 8 talata 37, sa lahat ng bagay, tayo ay higit pa sa mga nagtagumpay sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Salamat, Panginoon. Dahil sa iyong pag-ibig, ako ay hindi lamang nakaligtas, ako ay nagtagumpay. Kahit nadadapa, may pagbangon, kahit umiiyak, may pag-asa. Dahil sa iyo ako'y higit pa sa mananagumpay. Kaya ngayon, Panginoon,
Isinusuko ko sa iyo ang lahat ng laban ko, ang mga bigat ng puso, ang mga takot, at ang mga planong hindi ko na alam kung tama pa. Tulad ng sinabi mo sa 2 Kronika 20 talata 15. Ang laban ay hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Kaya't buong puso kong sinasabi, Panginoon, sa iyo ang laban. Ako ay sa iyo. Lumaban ka para sa akin, gaya ng libo-libong beses mong ginawa noon. Sa mga tagumpay na hindi ko namalayan, ikaw ang dahilan. Salamat, Panginoon, dahil gumagawa ka ng daan kahit sa gitna ng disyerto. Gaya ng sabi sa Isayas 43 talata 11, gumagawa ako ng bagong bagay. Ngayon ay umuusbong na. Kahit tila walang pag-asa, gumagawa ka pa rin ng himala. Ginagawa mong ilog ang tigang na lupa at simula ang bawat pagtatapos. Kaya kahit hindi ko pa nakikita, naniniwala ako, may ginagawa ka. Salamat sa iyong kabutihan na hindi nagbabago. Salamat sa bawat laban na nilaban mo para sa akin. May mga tagumpay na nakita ko at may mga tahimik mong ginawa sa likod ng luha ko. Ayon sa Awit 18 talata 2, ang Panginoon ay aking bato, aking kuta, at aking tagapagligtas. Ikaw ang aking sandigan sa gitna ng unos. Dakila ka, Panginoon, tapat at mabuti sa lahat ng panahon. Gaya ng sabi sa Panagoy 3, talata 22 hanggang 23. Bawat umaga ay bago ang kanyang kahabagan, dakila ang kanyang katapatan. Salamat sa kapayapaang dumarating kahit sa gitna ng bagyo at sa pag-asang hindi nauubos. Ituon mo ang aking mga mata sa iyo, hindi sa problema. Tulungan mo akong mamuhay sa pananampalataya, hindi sa paningin. Gaya ng sabi sa 2 Korinto 5 hanggang 7, namumuhay kami sa pananampalataya, hindi sa nakikita. Kahit mahirap, huwag akong bibitaw. Punuin mo ako ng iyong Espiritu Santo upang maramdaman ko ang iyong presensya sa bawat hakbang. Kapag ako'y natatakot, paalalahanan mo ako ng Awit 34 talata 4. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Kapag ako'y nag-aalala, tulungan mo akong ilagak sa iyo ang lahat ng iyon. Gaya ng 1 Pedro talata 5 hanggang 7. Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Hindi ko kailangang magpanggap na kaya ko ang lahat sapagkat Ikaw lamang ang aking lakas. Sabi mo sa Mateo 11 talata 28 hanggang 29, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo ay aking papahingahin. Kaya ngayon, lumalapit ako sa iyo. Alisin mo ang bigat sa aking balikat at palitan ng kapayapaan mula sa iyo. Kung ako'y nadadapa, itayo mo ako. Kung ako'y nanghihina, palakasin mo ako. Gawin mo akong tulad ng punong may malalim na ugat sa iyong salita. Hindi natitinag kahit may unos, patuloy na namumunga ng kabutihan. Panginoon, Ikaw ang aking pastol, wala akong kakulangan. Kahit dumaan ako sa madilim na lambak, hindi ako matatakot sapagkat kasama kita. Ang iyong pamalo at tungkod, ang aking kaaliwan. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, pag-ibig at kapayapaan. Ikaw ang aking ilaw sa dilim, kanlungan sa unos, at tagumpay sa bawat laban. Ngayon, Panginoon, buong puso kong ipinapahayag, ang laban ay iyo, hindi akin. Hindi ko kailangang magpanggap na malakas dahil ikaw ang aking kalakasan. Hindi ko kailangang kontrolin ang lahat dahil hawak mo ang lahat. Tinatanggap ko ang kapayapaang galing sa iyo at ang katiyakang hindi ako kailanman nag-iisa. Salamat, Ama, sa iyong katapatan,
Salamat, Jesus, sa iyong sakripisyo at pag-ibig. Salamat, Banal na Espiritu, sa iyong paggabay at lakas araw-araw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, kapag dumaraan ako sa mga unos ng buhay, yakapin mo ako ng iyong walang hanggang pag-ibig. Pahintulutan mong madama ko ang iyong presensya, ang kapayapaang nagbibigay ng kapanatagan sa puso. Katulad ni Joshua na nagkaroon ng lakas ng loob upang pangunahan ang iyong bayan, ibigay mo rin sa akin ang tapang na yon upang harapin ang bawat laban sa aking buhay. Bigyan mo rin ako ng karunungan ni Daniel na nanatiling tapat sa iyo kahit napapaligiran siya ng tukso at panganib. Naway matutunan kong manindigan sa aking pananampalataya kahit sa gitna ng takot o pagdududa. Tulungan mo akong magtiwala sa plano mo kahit hindi ko pa nakikita ang kabuuan ng daan sa aking harapan. Aking Ama, hinihiling ko rin ang iyong biyaya at pabor. Ang pabor na nagdala kay Joseph mula sa kulungan patungo sa palasyo. Tulad niya, baguhin mo rin ang bawat pagsubok ko tungo sa tagumpay. Ang mga panahon ng pagdurusa ay gawin mong mga hakbang patungo sa katuparan ng iyong plano sa aking buhay. O Diyos, maging kanlungan at tagapagtanggol mo ako at ang aking pamilya. Ipalibot mo sa amin ang iyong banal na presensya gaya ng pader ng apoy na walang kasamaan ng makakatawid. Huwag mong hayaang ang plano ng kaaway ay magtagumpay laban sa amin. Ipinapahayag ko na kami ay napapailalim sa banal na dugo ni Jesus at dahil dito, walang kapangyarihan ang kadiliman sa aming buhay. Ama, ibuhos mo sa amin ang kapangyarihan ng pagkabuhay na maguli ni Jesus, ang kapangyarihang nagbibigay buhay sa bawat bahagi ng aming pagkatao. Anumang aspeto ng aming buhay na tila patay o sirang-sira na, buhayin mong muli. Hipuin mo ang aming espiritu, O Diyos, at punuin ito ng bagong sigla, bagong pag-asa, at bagong pananampalataya. Panginoon, hipuin mo rin ang aming mga relasyon. Ibalik mo ang pagkakaunawaan sa aming pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay. Kung may mga sugat na iniwan ng nakaraan, pagalingin mo ito. Naway ang aming tahanan ay maging lugar ng kapayapaan, pag-ibig, at presensya mo. Turuan mo akong patawarin ang mga nakasakit sa akin, gaya ng pagpapatawad mo sa akin. At kung ako man ang nakasakit, tulungan mo akong maging mapagpakumbaba upang humingi ng tawad. Naway ang bawat salita ko ay maging daluyan ng biyaya at hindi ng pagkawasak. Aking Ama, patawarin mo rin ako sa lahat ng aking pagkukulang. Sa mga pagkakataong napalayo ako sa iyo, dahil sa kahinaan, pagkalimot o pagsuway, linisin mo ako at ibalik sa tamang landas. Huwag mong hayaang ang kasalanan ay maging hadlang sa ugnayan natin. Linisin mo ang aking puso, O Diyos, at baguhin mo ako mula sa loob. Panginoon, alam kong may kaaway na gustong nakawin ang aking kagalakan, sirain ang aking kapayapaan, at pahinain ang aking pananampalataya. Pero naninindigan ako sa katotohanan ng iyong salita. Wala siyang kapangyarihan laban sa akin, sapagkat ako ay tinubos at tinatakan ng iyong dugo at pag-aari mo ako, Panginoon. Sa bawat araw, itinatakda ko na ang aking tahanan ay saklaw ng iyong proteksyon. Hayaang ang iyong espiritu ay manahan sa aming pamilya, maghari ng kapayapaan, kasiyahan, at pagkakaisa. Tulad ng sinabi mo sa Salmo, anghel ng Panginoon ay nagbabantay sa mga may takot sa Kanya at inililigtas niya sila. Pinanghahawakan ko ang pangakong ito, Panginoon. Alam kong hindi ako kailanman nag-iisa.
Kapag ako ay natatakot, paalalahanan mo akong ang iyong mga hukbo ng langit ay nakapaligid sa akin. At gaya ng sinabi sa Isaias 50:17, walang sandata na inihanda laban sa iyo ang magtatagumpay. Kaya sa pangalan ni Jesus, binabasag ko ang bawat plano ng kaaway laban sa akin at sa aking pamilya. Lahat ng armas na inilaan upang saktan kami ay walang bisa, sapagkat kami ay nakatago sa iyong presensya. Salamat, O Diyos, sa iyong pagtatanggol. Ikaw ang makapangyarihang Diyos, ang Leon ng Huda, ang dakilang El Shaddai, ang Diyos na laging naroroon. Hindi ka napapagod at hindi ka natutulog. Patuloy mong binabantayan ang iyong mga anak sa bawat oras, sa bawat sandali. Salamat, Ama, dahil binigyan mo kami ng kapangyarihan laban sa gawa ng kaaway, gaya ng sabi sa Lucas 10:19, upang yapakan ang mga ahas sa talakdan at madaig ang lahat ng puwersa ng kadiliman. Kaya't idinideklara ko ngayon na walang makapipinsala sa amin, dahil ikaw ang aming depensa at tagapaglaban. Banal na Espiritu, hinihiling ko na palapitin mo ako kay Jesus araw-araw. Tulungan mo akong umiwas sa mga tukso ng mundong ito at ituon ang aking puso sa mga bagay na may kahalagahan sa langit. Turuan mo akong magmahal tulad ni Jesus, magpatawad tulad niya, at magtiwala ng buo sa Kanya. Panginoon, alisin mo ang anumang bagay na humihila sa akin palayo sa iyo. Palitan mo ang aking takot ng pananampalatayang hindi matitinag, ang aking kalungkutan ng walang hanggang kagalakan, at ang aking pagkabalisa ng kapayapaang tanging ikaw lang ang makapagbibigay. Hipuin mo ako, Panginoon. Patahimikin mo ang bagyo sa loob ko. Pawiin mo ang pag-aalala at ibalik ang kapayapaan sa aking isipan. Sa bawat paghinga ko, naway madama ko ang presensya mo. Ngayon, sa pangalan ni Jesus, binabasag ko ang lahat ng tanikala ng takot, pagdududa at pangamba sa aking buhay. Iniaalay ko sa iyo ang aking puso, Panginoon. Maging hari ka ng aking isipan, aking puso, at aking mga gawain. Naway ang bawat kilos ko ay magbigay luwalhati sa iyong pangalan. Ama, nagtitiwala ako sa iyong perpektong kalooban. Kahit hindi ko nakikita ang buong larawan, alam kong gumagawa ka sa likod ng lahat ng bagay. Binabago mo ang mga sitwasyon para sa aking kabutihan. Ikaw ang dakilang I am, ang Diyos na walang hanggan, ang aking kanlungan, matibay na tore at tagapagligtas. Wala kang katulad, Panginoon. Sa iyo ako nagtitiwala dahil alam kong hawak mo ang aking kinabukasan. Kahit anong mangyari sa mundong ito, naninindigan ako sa katotohanan na ikaw ang aking depensa, aking tagapangalaga, at aking proteksyon. Ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan at ng pananampalataya sa gitna ng takot. Panginoon, inilalagay ko sa iyong mga kamay ang aking buhay, aking pamilya, aking kalusugan, at lahat ng mahal ko. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, sa gitna ng lahat ng pagbabago sa mundo, sa mga alon ng problema, sa mga pangyayaring di namin inaasahan, kami ay lumalapit sa iyo. Alam naming ang iyong kamay ay makapangyarihan. Alam naming wala kang pinababayaan sa mga anak mong nagtitiwala sa iyo. Ngunit Ama, inaamin namin, minsan mahirap makita ang kabutihan mo sa gitna ng sakit. Minsan nakakapagod maghintay, nakakapagod maniwala, at minsan nakakatuksong sumuko. Pero salamat, Panginoon, dahil kahit ganoon kami, patuloy kang tapat.
Tulungan mo kaming maunawaan na ang mga pagsubok ay hindi parusa. Ang mga bagyong dumarating sa amin ay hindi tanda ng iyong paglayo, kundi bahagi ng iyong plano para patatagin kami. Tulungan mo kaming magkaroon ng bagong pananaw, hindi upang tanungin ka, kundi upang mas lalo kang pagkatiwalaan. Sabi mo sa iyong salita sa James 1:2-3, magalak kayo kapag dumaraan kayo sa iba't ibang pagsubok, dahil ang pagsubok ng inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis, O Diyos. Turuan mo kaming magalak sa gitna ng hirap, hindi dahil gusto naming mahirapan, kundi dahil alam naming may ginagawa kang mabuti sa likod ng lahat ng ito. Katulad ng ginto na nililinis sa apoy, ganoon din mo nililinis ang aming puso. Sabi sa Proverbs 17:3, ang apoy ang sumusubok sa pilak at ginto, ngunit ang Panginoon ang sumusubok sa puso. Kaya ngayon, Ama, kung dadaan man kami sa apoy ng pagsubok, gawin mo kaming ginto. Huwag mo kaming hayaang masunog ng problema, kundi magningning sa pananampalataya. Panginoon, sa bawat luha, sa bawat pagod, sa bawat takot na aming pinagdadaanan, turuan mo kaming tumingin sa iyo. Tulungan mo kaming makita na ang iyong kamay ay laging nasa amin. Kung minsan, parang wala ka. Pero sa totoo, ikaw ang may hawak sa amin. Kung minsan, tahimik ka. Pero ang katahimikan mo ay tanda ng pagtitiwala mo sa amin na kakayanin namin sa tulong mo. Ama, baguhin mo ang aming pananaw. Kapag kami ay nasusubok, tulungan mo kaming huwag agad magreklamo. Kapag kami ay nadadapa, ituro mo sa amin kung paano muling bumangon. Kapag kami ay umiiyak, ipaalala mo sa amin na may dahilan ang lahat ng bagay. Hindi mo kami ginagawang mahina, kundi matatag. Hindi mo kami pinapahiya, kundi pinapanday. Panginoon, gusto naming makita ka sa bawat sitwasyon. Kapag may problema sa pamilya, ipakita mo ang iyong kamay ng pagkakasundo. Kapag may kakulangan sa pera, ipakita mo ang iyong kamay ng probisyon. Kapag may karamdaman, ipakita mo ang iyong kamay ng kagalingan. Kapag may pagkalito, ipakita mo ang iyong kamay ng kapayapaan. Tulungan mo kaming maging tulad ng babaeng nagtiwala sa iyo sa kabila ng mga pagsubok. Tulungan mo kaming makitang kahit sa gitna ng unos, may biyayang nakatago. Panginoon, baguhin mo ang aming puso. Mula sa reklamo, patungo sa pasasalamat. Mula sa takot, patungo sa pananampalataya. Salamat, Ama, dahil kahit may mga panahon na hindi namin naiintindihan ang nangyayari, alam naming Ikaw ay Diyos pa rin. At kapag kami ay nadadala ng emosyon, kapag kami ay nadidismaya, yakapin mo kami. Ipaalala mo sa amin na ang iyong biyaya ay sapat. Sabi nga ng iyong salita, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat sa kahinaan mo, doon napapakita ang aking kapangyarihan. 2 Corinthians 12:9. Kaya ngayon, Panginoon, sa umagang ito, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang buong araw. Kung may mga hamon kaming haharapin, samahan mo kami. Kung may mga desisyong kailangang gawin, gabayan mo kami. Kung may mga taong kailangang patawarin, bigyan mo kami ng puso na marunong umunwa. Kung may mga sugat na kailangang pagalingin, hipo mo kami ng iyong pag-ibig. Ama, kung sinusubok mo ang aming pananampalataya, naway makita mo na kami ay nakatayo pa rin. Hindi dahil malakas kami, kundi dahil ikaw ang lakas namin. Tulungan mo kaming maging matatag, maging mapagpasensya, at manatiling mapagmahal kahit mahirap. At kung may mga sandaling parang walang sagot sa aming mga panalangin,
Turuan mo kaming maghintay dahil alam naming sa tamang panahon, sasagot ka. Sa tamang oras, ipapakita mo kung bakit kailangan naming pagdaanan ang lahat ng ito. At kapag dumating ang araw na yon, masasabi namin, "Salamat Panginoon, dahil ginamit mo ang hirap para palakasin ako." Panginoon, gusto naming maging katulad ni Kristo, mapagpakumbaba, mapagpasensya, mapagpatawad at puno ng pag-ibig. Kaya linisin mo ang aming puso. Alisin mo ang galit, ang inggit, ang takot at ang duda. Punuin mo ito ng kapayapaan, ng pag-asa at ng pananampalataya. Tulungan mo kaming maging mga anak na marunong sumunod kahit hindi naiintindihan. Tulungan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita. Tulungan mo kaming manatili kahit mahirap. Dahil sabi mo sa iyong salita sa Isaiah 40:31, ngunit ang nagtitiwala sa Panginoon ay muling magpapatibay ng lakas. Lilipad sila na parang mga agila, tatakbo at hindi mapapagod, lalakad at hindi manghihina. Kaya Ama, sa umagang ito, itaas mo kami na parang agila. Bigyan mo kami ng bagong lakas, bagong sigla, at bagong pananampalataya. Panginoon, salamat dahil hindi mo kami binibitawan. Kahit minsan matigas ang aming ulo, kahit minsan nakakalimot kami, ikaw pa rin ang unang nagmamahal. At sa bawat pagsubok na aming pinagdadaanan, ikaw ay nariyan. Tahimik pero tapat. Hindi nakikita pero gumagalaw. Kaya Ama, ngayong araw na ito, buong puso naming idinadalangin, baguhin mo kami, palakasin mo kami, gamitin mo ang buhay namin bilang patunay ng iyong kabutihan. Kung kami man ay dumaraan sa apoy ngayon, gawin mo kaming mas dalisay. Kung kami man ay dumaraan sa bagyo, gawin mo kaming mas matatag. At kung kami man ay nasa kadiliman, maging liwanag ka namin. Panginoon, huwag mo kaming hayaang bumigay. Huwag mo kaming hayaang mawala ng pag-asa. Sa halip, tulungan mo kaming tumayo, magtiwala, at magpatuloy dahil alam naming sa dulo ng lahat ng ito, may korona ng buhay na inihanda mo para sa mga nagtiis. Salamat Ama, sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat sa iyong kamay na laging nakaabot sa amin. Salamat dahil kahit may mga panahon na mahirap, ang katotohanan ay hindi nagbabago. Ikaw ay mabuti. Ikaw ay tapat. Ikaw ay Diyos magpakailanman. Ngayon, aming Ama, itinatagubilin namin ang aming buong buhay sa iyo, ang aming pamilya, ang aming trabaho, ang aming mga pangarap, at maging ang aming mga luha, lahat ay sa iyo. Naway patuloy mong patatagin ang aming pananampalataya hanggang sa kami ay ganap na maging katulad ni Kristo. At sa bawat araw na darating, kahit may hirap, kaya naming ngumiti dahil alam naming hawak mo kami. Kaya naming magpasalamat dahil alam naming may dahilan ang lahat. At kaya naming magpatuloy dahil alam naming ang iyong kamay ay nasa amin. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Lord, minsan parang napakahirap maging tapat sa iyo sa gitna ng mundo na gustong baguhin ang aming paniniwala. Ang daming ingay, ang daming standards, ang daming comparison. Parang laging may dapat patunayan. Pero salamat dahil tinuturuan mo akong huwag makisabay sa agos ng mundo, kundi magpahinga sa katotohanan ng iyong salita. Tulad ng sabi sa Romans 12:2, huwag kayong umayon sa takbo ng mundong ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Panginoon, iyon ang hinihiling ko ngayon. Baguhin mo ang isip ko. Linisin mo ito sa mga maling kaisipan,
sa mga takot, sa mga pagdududa, at sa mga kasinungalingan na ibinubulong ng kaaway. Palitan mo ito ng iyong katotohanan, ng iyong kapayapaan, at ng iyong pag-ibig. Lord, tulungan mo akong makita ang buhay hindi sa lente ng kultura, kundi sa lente ng iyong salita. Ayokong sukatin ang sarili ko base sa likes, sa opinyon ng tao, o sa kung gaano ako kasikat o katanggap-tanggap. Gusto kong sukatin ang sarili ko ayon sa kung paano mo ako nakikita. Isang anak na tinubos ng dugo ni Kristo, isang nilalang na nilikha para sa mabubuting gawa. Salamat dahil hindi mo ako tinawag para maging perpekto, kundi para maging banal. Tulungan mo akong maunawaan na ang kabanalan ay hindi pagiging sobrang relihiyoso, kundi pagiging nakahiwalay para sa iyo. Isang pusong nagsasabing, Lord, sa iyo lang ako. Panginoon, turuan mo akong linisin ang sarili ko mula sa mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo. Kung may mga ugali, mga bisyo, o mga relasyon na humihila sa akin palayo sa iyo, tulungan mo akong bitawan ang mga yon. Tulungan mo akong piliin ang tama kahit mahirap, sapagkat gaya ng sabi sa 2 Corinthians 7:1, linisin natin ang ating sarili mula sa lahat ng karumihan ng katawan at espiritu at ganapin ang kabanalan sa takot sa Diyos. Gusto kong maging daluyan ng iyong kabanalan, Panginoon. Gusto kong maging sisidlan na kapaki-pakinabang sa iyong kaharian, gaya ng sabi sa 2 Timothy 2:21. Kung ang sino man ay maglilinis ng sarili sa mga bagay na marumi, siya ay magiging sisidlan para sa marangal na gamit, banal, kapaki-pakinabang sa Panginoon. Kaya Lord, linisin mo ako. Kung minsan, mahirap talagang humiwalay sa mga bagay na kinasanayan ko. Minsan, natatakot akong mawalan o baka mawalan ako ng mga taong mahalaga sa akin kapag pinili kong sundin ka. Pero turuan mo akong magtiwala na kapag sumunod ako sa iyo, hindi ako kailanman talo. Sapagkat kung ano man ang mawala, papalitan mo ng mas higit, kapayapaan, kagalakan, at katuparan sa iyo. Lord, alisin mo ang takot ko sa paghusga ng iba. Maraming beses gusto kong makisabay, gusto kong hindi mapansin, gusto kong mag-blend in. Pero sinabi mo sa Matthew 6:24, walang taong makakapaglingkod sa dalawang amo. Hindi ko kayang sambahin ka habang yakap pa rin ang mundo. Kaya tulungan mo akong pumili. Ikaw lang, Panginoon. Ikaw lang ang aking Diyos. At sa iyo ko ibibigay ang aking puso. Ang mundo ay mabilis magbago. Ang tama ngayon, bukas mali na. Pero salamat, dahil ang salita mo ay hindi nagbabago. Sabi sa John 2:17, ang mundo ay lilipas kasama ng lahat ng nasa nito, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Kaya Panginoon, itanim mo sa puso ko ang hangarin na gawin ang iyong kalooban, araw-araw, sa maliliit man o malalaking bagay. Kung minsan, Lord, napapagod din ako. Ang hirap lumaban sa takbo ng mundo. Ang hirap maging tapat kapag parang lahat ay tumatawa sa pananampalataya. Pero salamat dahil sa bawat pagsubok, nandoon ka. Sabi mo sa Matthew 5:10-12, mapapalad ang mga inuusig dahil sa katuwiran, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Kaya kahit minsan masakit, tulungan mo akong magalak dahil alam kong may gantimpalang naghihintay sa langit. Panginoon, bantayan mo ang puso ko laban sa pagmamahal sa mundo. Sabi sa John 2:15, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay sa sanlibutan.
Kung may mga bagay pa akong kinahuhumalingan na mas mahal ko kaysa sayo, alisin mo iyon. Ayokong maghabol sa pansamantalang kasiyahan. Gusto kong maghabol sa mga bagay na walang hanggan. Sa iyong presensya, sa iyong kalooban, sa iyong layunin. Bigyan mo ako ng karunungan at discernment, Lord. Ang kaaway ay marunong manlinlang. Minsan, ang kasalanan ay mukhang harmless, mukhang okay lang. Pero sabi sa Ephesians 5 talata 11, walang kinalaman sa mga gawa ng kadiliman, sa halip ay ilantad ang mga ito. Tulungan mo akong makita kung ano ang tama at mali. At kung kailangan kong magsalita, tulungan mo akong magsalita ng may pag-ibig at kababaang loob. Bigyan mo rin ako ng tapang, Panginoon. Tapang na tumindig sa katotohanan kahit ako lang mag-isa. Tapang na sumunod kahit mahirap. Tapang na magmahal kahit mas madaling magalit. Gawin mo akong ilaw sa kadiliman. Yung ilaw na nagbibigay pag-asa, hindi paghusga. Gawin mo akong asin sa mundo. Yung asin na nagpapanatili ng katotohanan at kabutihan. Panginoon, alisin mo sa akin ang lahat ng ugaling hindi tulad mo. Palitan mo ang aking mga iniisip ng iniisip mo. Sabi sa Philippians 2 talata 5, magkaroon kayo ng kaisipan tulad ng kay Kristo Jesus. Panginoon, alisin mo ang inggit, galit, pride, at lahat ng masasamang damdamin. Palitan mo ito ng kababaang loob, pasensya, kabaitan, at kapayapaan. Simulan mo sa akin ang pagbabago, Panginoon. Baguhin mo ang isip ko, linisin mo ang puso ko, at gamitin mo ang buhay ko. Nais kong mamuhay hindi para sa sarili, kundi para sa iyo. Kung may mga plano ako na hindi ayon sa kalooban mo, baguhin mo ang direksyon ko. Ikaw nawa ang maging sentro ng lahat. Sa trabaho, sa pamilya, sa relasyon, sa mga desisyon, sa bawat aspeto ng buhay ko. At Panginoon, kung sakaling mahulog ako o magkamali, salamat. Dahil hindi mo ako binibitawan. Tulad ng sabi sa Filipos 1 talata 6, ang Diyos na nagsimula ng mabuting gawa sa inyo ay siya ring tatapos nito hanggang sa araw ni Kristo Jesus. Salamat dahil hindi pa tapos ang kwento ko. Patuloy mo akong binabago, patuloy mo akong tinutuwid at patuloy mong pinapatibay. Panginoon, ihiwalay mo ako para sa iyo. Gamitin mo ako bilang sisidlan ng iyong pag-ibig, bilang buhay na patotoo ng iyong biyaya. Kapag may tumingin sa akin, sana makita nila si Kristo sa aking mga salita, sa aking gawa, sa aking buhay. Nawa ang bawat kilos ko ay magbigay ng kaluwalhatian sa iyo. Nawa ang bawat desisyon ko ay magsabi ng, Lord, para sa iyo ito. Salamat, Ama, dahil tinawag mo ako mula sa kadiliman patungo sa iyong kamanghamanghang liwanag. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na kahit kailan ay hindi nagkukulang. Sa bawat umaga, binibigyan mo ako ng panibagong simula, panibagong pag-asa. Ngayon, Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang buong araw na ito. Kung ano man ang kaharapin ko, trabaho, problema, desisyon, samahan mo ako, gabayan mo ako ng iyong Espiritu Santo. Tulungan mo akong manatiling tapat, maging matatag, at magpatuloy sa pananampalataya hanggang sa wakas. At sa lahat ng ito, Panginoon, naway ikaw lamang ang maparangalan. Ang buhay ko ay para sa iyo, ang isip ko ay para sa iyo, at ang puso ko ay para sa iyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, maraming beses na ako'y nakaranas ng magagandang araw, mga araw na puno ng pananampalataya, kasiglahan,
at kagalakan. May mga panahong ramdam na ramdam ko ang kapangyarihan ng iyong espiritu. Ang dali kong manalangin, ang dali kong magpasalamat. Parang napakalapit ng langit at ang bawat salita ko ay abot mo agad. Sa mga araw na yon, pakiramdam ko, kaya kong harapin ang anumang hamon dahil alam kong ikaw ang kasama ko. Pero Ama, aaminin ko rin, may mga araw na hindi ganon kadali. May mga umagang mabigat ang puso ko. May mga panahong ang panalangin ko ay parang walang lakas. Parang umaabot lang sa kisame at bumabalik sa akin. May mga gabi rin na ako'y umiiyak, dala ng guilt, dala ng hiya, dala ng takot. Iniisip ko, Lord, mapapatawad mo pa ba ako? Kasi minsan, paulit-ulit ako sa pagkakamali. Gusto kong magbago, pero minsan ang kasalanan ay masyadong malakas at ako'y nanghihina. Panginoon, salamat dahil kahit ganito ako, hindi ka nagbabago. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nadadapa, patuloy mong inaabot ang kamay ko. Salamat sa paalala ng iyong salita sa Romans 7, kung saan mismong si Apostle Paul ay nagsabing, ang gusto kong gawin, hindi ko nagagawa. At ang ayaw kong gawin, yun pa ang nagagawa ko. Kung si Paul nga, na lingkod mong tapat at makapangyarihan, ay nakaranas din ng ganitong pakikibaka, sino ako para mawalan ng pag-asa? Tunay nga, Lord, na walang exempted sa laban kontra kasalanan. Pero salamat dahil hindi mo kami iniwan sa gitna ng laban. Pinangako mo sa Proverbs 24 verse 16, ang matuwid ay maaaring madapa ng 7 ulit, pero siya'y muling babangon. Kaya ngayon, kahit ilang beses akong nadapa, naniniwala akong may pagkakataon pa para bumangon, hindi sa sariling lakas, kundi sa biyaya mo. Ama, tulungan mo akong huwag manatili sa pagkahulog. Kapag ako ay wasak, buuin mong muli ang puso ko. Kapag ako ay marumi dahil sa kasalanan, linisin mo ako sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Tulad ng sabi sa 1 John 1 verse 9, kung ipahahayag natin ang ating mga kasalanan, tapat at makatarungan siya upang tayo'y patawarin. Salamat dahil bawat pag-amin ko may kasamang kapatawaran. Bawat luha ko ay hindi nasasayang dahil ikaw mismo ang nagtatanggal ng bigat sa puso ko. Lord, turuan mo akong magpatawad din sa sarili ko. Minsan mas madali kong paniwalaan na mapapatawad mo ako, pero mahirap kong tanggapin na karapat-dapat pa rin akong mahalin. Kaya sa oras na ito, binibigay ko sa iyo ang lahat ng guilt, lahat ng kahihiyan, lahat ng sugat ng nakaraan. Hindi ko na gustong dalhin pa ang mga yan. Ikaw na po ang bahala. Ibalik mo sa akin ang kagalakang galing sa iyong kaligtasan. Panginoon, salamat dahil sa krus ng Kalbaryo, tapos na ang laban. Ang kasalanan ay natalo na. Ang kamatayan ay nilupig na. At ngayon, ako ay may bagong buhay sa iyo. Hindi ko kailangang manatiling bihag ng aking nakaraan dahil ang dugo ni Jesus ay sapat para linisin ako ng buo. Ama, sa bawat oras na mahina ako, paalalahanan mo akong sapat ang biyaya mo. Sabi mo sa 2 Corinthians 12 verse 9, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Kaya kahit mahina ako, alam kong sa'yo ako malakas. Kahit nadadapa ako, sa tulong mo ako bumabangon. Kahit hindi ko makita ang bukas, alam kong hawak mo pa rin ako. Espiritu Santo, hinihiling ko ang iyong presensya sa araw-araw. Tulungan mo akong maging consistent sa aking pananampalataya. Kapag tamad akong magdasal, pukawin mo ang puso ko. Kapag malamig ang aking espiritu, painitin mo ito ng iyong apoy. Tulungan mo akong manatiling tapat kahit walang nakakakita.
Turuan mo akong mahalin ang mga taong mahirap mahalin. At higit sa lahat, turuan mo akong piliin si Jesus araw-araw. Lord, nais kong mamuhay ng may layunin. Ayokong masayang ang buhay na ito sa pansamantalang kasiyahan ng mundo. Gaya ng sabi sa Colossians 3 verse 2, ituon ninyo ang isip ninyo sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na panlupa. Kaya Panginoon, baguhin mo ang mga hangarin ng puso ko. Kung may mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo, alisin mo ito. Gawin mo akong instrumento ng iyong pag-ibig kahit sa mga simpleng bagay. Ama, gusto kong maging matatag. Gusto kong maging tapat sa panalangin, sa pananampalataya, at sa pagsunod sa iyong salita. Hindi ko ito kayang mag-isa, pero alam kong kasama kita. Kaya't hinihiling ko, gabayan mo ako araw-araw. Tulungan mo akong iwasan ng tukso. Kung ako man ay maligaw, akayin mo akong pabalik sa tamang daan. Tulad ng sabi sa Psalm 37 talata, 23 hanggang 24, ang mga hakbang ng tao ay itinatag ng Panginoon. Kahit siya'y madapa, hindi siya tuluyang mabubuwal, sapagkat ang Panginoon ang umaalalay sa kanya. Salamat Lord, dahil hawak mo ang kamay ko. Turuan mo akong sumunod, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig. Gusto kong mahalin ka ng totoo, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Sabi mo sa John 14 verse 15, kung iniibig ninyo ako, sundin ninyo ang aking mga utos. Kaya tulungan mo akong sumunod ng may kagalakan, hindi bilang obligasyon, kundi bilang tugon sa iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, ikaw ang hari ng mga hari. Walang katulad mo. Ang kapangyarihan mo ay walang hanggan at ang kabutihan mo ay walang kapantay. Sabi sa Psalm 145 verse 3, dakila ang Panginoon at karapat dapat purihin. Ang kadakilaan niya ay hindi kayang unawain. Kaya sa oras na ito, itinaas ko sa iyo ang lahat ng papuri, lahat ng tagumpay ko, lahat ng lakas ko, lahat ng meron ako. Lahat ng ito ay galing sa iyo. Ngayon, Ama, buong puso kong isinusuko sa iyo ang aking buhay, lahat ng plano, lahat ng pangarap, lahat ng kinatatakutan ko. Ilalagay ko sa iyong mga kamay, gaya ng sabi sa Proverbs 3 talata 5 hanggang 6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang mananalig sa iyong sariling unawa. Sa lahat ng iyong ginagawa, kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kaya ngayon, nagtitiwala ako sa iyo, Lord. Kahit hindi ko alam ang mangyayari bukas, alam kong hawak mo ang aking hinaharap. Espiritu Santo, bigyan mo ako ng grasya na magpursige. Bigyan mo ako ng tapang para sumunod kahit mahirap. Bigyan mo ako ng galak na magpuri kahit may problema. Naway hindi man lamig ang puso ko at wag din akong mapagod magmahal sa iyo. Naway bawat araw ay maging oportunidad para ipakita sa mundo na totoo ka at ang pag-ibig mo ay buhay. Panginoong Jesus, salamat sa iyong walang sawang pag-ibig. Salamat sa pagtanggap sa akin kahit ako'y marumi. Salamat sa pagpapatawad tuwing ako ay bumabagsak. Salamat sa lakas na ibinibigay mo sa tuwing ako'y muling bumabangon. Tunay nga, Panginoon, na walang katulad mo. At habang ako'y nabubuhay, ang nais ko lang ay maparangalan ka. Sa lahat ng aking ginagawa, sa lahat ng aking sinasabi, naway ikaw ang makita ng mga tao. Gamitin mo ako bilang patotoo ng iyong kabutihan. At sa dulo ng bawat laban, maitaas ko lang ang iyong pangalan. Panginoon, salamat sa umagang ito. Salamat sa panibagong pag-asa. Salamat sa biyaya na sapat para sa araw na ito. O Diyos, salamat sa pamilya na iyong ipinagkaloob.
mga taong naging sandigan ko sa hirap at ginhawa. Salamat sa aking mga magulang na nagmahal, nagtiis, at nag-alay ng buhay para sa aming kapakanan. Salamat sa aking mga kapatid, anak, at kamag-anak na nagbibigay inspirasyon, tawa, at lakas ng loob. Salamat sa mga kaibigan na parang mga biyayang ipinadala mo upang maging katuwang sa paglalakbay ng buhay. Sa bawat ngiti, bawat yakap, at bawat malasakit nila, nakikita ko ang anyo ng iyong pag-ibig. Salamat din, Panginoon, sa mga taong minsang nakasakit o nagdulot ng pagsubok. Ngayon ay nauunawaan ko na sila rin ay bahagi ng iyong plano upang ako ay lumago. Sa kanila, natutunan kong magpatawad. Sa mga sugat na aking naranasan, natutunan kong umasa sa iyo. Sa bawat luha na aking pinawisan, natutunan kong mas kilalanin ka at magtiwala sa iyong kabutihan. Tunay ngang ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, ay may dalang aral na nagpalalim ng aking pananampalataya. Salamat, Ama, sa lahat ng biyayang material at espiritual. Salamat sa tahanang nagbibigay ng proteksyon at kapahingahan, sa pagkain sa hapag na nagbibigay lakas, sa damit na nagbibigay kaginhawahan, at sa trabaho o hanapbuhay na nagbibigay ng kabuhayan. Salamat din sa mga biyayang hindi nakikita, ang kapayapaan ng isip, katahimikan ng puso, kalusugan ng katawan, at kalinisan ng loob. Salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito, natututo akong makontento sapagkat alam kong ikaw ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Panginoon, salamat sa mga panahong ako ay nanghina, ngunit pinatatag mo. Sa mga oras na ako ay naligaw, ikaw ang liwanag na gumabay. Sa mga sandaling ako ay nalungkot, ikaw ang umaliw at nagpatahan ng aking mga luha. Salamat dahil kailanman ay hindi mo ako pinabayaan. Sa gitna ng aking mga pagkakamali, pinatawad mo ako. Sa aking mga kabiguan, binigyan mo ako ng panibagong pagkakataon. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, patuloy mo akong minahal ng walang kondisyon. O Diyos, salamat sa mga panahong tila walang kasagutan ng aking mga dasal. Sa mga sandaling tahimik ka, tinuturuan mo pala akong magtiwala. Sa mga oras ng paghihintay, hinuhubog mo pala ang aking puso upang maging mas matatag. Salamat dahil kahit minsan ay hindi ko nauunawaan ang mga pangyayari. Lagi mo akong pinatitibay sa pananampalataya. Ang bawat hindi pa o hindi ngayon ay may kasamang aral ng pagtitiis at pagtitiwala sa iyong panahon. Panginoon, salamat sa mga tagumpay, maliit man o malaki. Sa mga natupad kong pangarap, sa mga biyayang dumating, sa mga bagay na minsang ipinagdasal ko at ngayoy tinatamasa ko. Lahat ng ito ay bunga ng iyong kabutihan. Ngunit higit sa lahat, salamat sa mga kabiguan, sapagkat doon ko natutunang hindi sa sarili kong kakayahan ako dapat umasa, kundi sa iyo lamang. Sa bawat pagsubok na dumating, nakikita ko kung gaano kakadakila at kung gaano katapat sa iyong mga pangako. Salamat din, Panginoon, sa pagkakataon na makapaglingkod. Salamat sa bawat pagkakataong nagagamit ko ang aking mga talento at kakayahan para sa kabutihan ng iba. Salamat sa mga taong natutulungan ko at sa mga taong tumutulong din sa akin. Sa bawat kabutihang nagagawa ko, alam kong ikaw ang nagbibigay inspirasyon at lakas. Salamat sa mga pagkakataong nagiging instrumento ako ng iyong pag-ibig, kahit sa pinakamaliit na paraan. Ama, salamat sa kapayapaang hatid ng iyong presensya. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ikaw ang aking kublihan. Sa oras ng takot, ikaw ang aking kapanatagan. Sa gitna ng unos, ikaw ang aking matibay na sandigan.
Maraming beses na ako ay nayanig ng mga problema, ngunit kailanman ay hindi mo ako iniwan. Salamat dahil ang iyong mga salita sa banal na kasulatan ay naging tanglaw sa aking daan at lakas sa aking kaluluwa. Panginoon, salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Salamat sa iyong anak na si Jesus na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay tubusin sa kasalanan. Walang kasing dakilang pag-ibig ang handang mamatay para sa mga makasalanan. Sa kanyang krus, nakita ko ang lalim ng iyong habag. Sa kanyang pagkabuhay, nakita ko ang pag-asa ng kaligtasan. Salamat dahil sa kanya, ako ay may bagong buhay, bagong simula, at bagong layunin. Salamat din sa banal na Espiritu na patuloy na gumagabay sa akin araw-araw. Sa kanya ko naririnig ang iyong tinig at sa kanya ko nararamdaman ang iyong presensya. Sa tuwing ako ay nagdadalawang isip o nadadala ng tukso, ang Espiritu mo ang nagbibigay linaw at lakas. Salamat dahil sa pamamagitan niya, ako ay natuturuan na maging mapagpakumbaba, mapagpatawad at mapagmahal. O Diyos, salamat sa mga pangarap at layuning itinanim mo sa aking puso. Salamat sa mga pangakong patuloy mong tinutupad sa tamang oras. Salamat sa mga pagkilos mong hindi ko man laging nakikita, ngunit laging nararamdaman. Turuan mo akong patuloy na magtiwala sa proseso at huwag mawalan ng pag-asa kahit tila mabagal ang pagdating ng kasagutan. Sapagkat alam kong ang lahat ng bagay ay may dahilan at lahat ay para sa ikabubuti ko. Panginoon, salamat sa mga taong ginagamit mo upang ako ay lumago. Sa mga guro, pinuno, kasamahan, at mga di kilalang tao na nakapagbigay ng inspirasyon. Salamat sa mga simpleng ngiti, mabuting salita, o tulong na nagbigay liwanag sa aking araw. Sa bawat mabuting gawa ng iba, nakikita ko ang kabutihan mo na patuloy na kumikilos sa mundo. O Ama, salamat sa mga panahon ng katahimikan kung saan ako'y nag-iisa, sapagkat doon ko mas naririnig ang iyong tinig. Sa mga gabing ako'y umiiyak, naroon ka upang yakapin ako ng iyong pagmamahal. Sa mga panahong ako ay nanghihina, binubuhusan mo ako ng pag-asa. Sa bawat pagbangon mula sa pagkadapa, naroon ka upang patuloy akong itayo. Salamat dahil sa iyo, natutunan kong huwag sumuko. Natutunan kong kahit anong mangyari, ang iyong biyaya ay sapat. Panginoon, salamat sa mga panibagong pagkakataon, sa bawat umagang puno ng pag-asa, sa bawat pagkakataong makapagbagong buhay, at sa bawat araw na maaari kong itama ang mga pagkakamali ng kahapon. Salamat sa pagdidisiplina mo na nagtuturo ng kababaang loob at sa pagpapatawad mo na laging handang tanggapin ako kahit paulit-ulit akong nagkukulang. Sa lahat ng ito, Panginoon, nauunawaan kong ang buhay ko ay hindi tungkol sa kung anong meron ako, kundi kung gaano kita nakikilala at napupurihan. Kaya't salamat, O Diyos, sa bawat sandali ng aking buhay, sa nakaraan, sa kasalukuyan, at sa mga darating pa. Ang lahat ng ito ay biyaya at ako ay walang karapatang magmayabang. Lahat ay galing sa iyo at lahat ay babalik sa iyo. Sa pagtatapos ng panalangin ito, Ama, muli kong itinataas ang aking buong puso ng pasasalamat. Walang hanggang papuri at kalwalhatian ang sa iyo lamang. Naway maging buhay ko mismo ang awit ng pasasalamat, ang bawat kilos ko, bawat salita, bawat paghinga ay maging alay ng pagpupuri sa iyong banal na pangalan. Salamat, Panginoon, sa lahat ng iyong ginawa, sa lahat ng iyong ginagawa, at sa lahat ng iyong gagawin pa. Walang hanggang pasasalamat sa iyo, aking Diyos, aking Ama, aking tagapagligtas, at aking kaibigan. Sa ngalan ni Jesus,
Amen at Amen. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa ating panalangin. Naway tunay mong naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos habang inialay natin ang oras na ito para sa Kanya. Hiling ko na sa bawat hakbang mo ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang gabay, Kanyang proteksyon at Kanyang kapayapaan. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos at hindi Kanya kailanman iiwan. Kung ikaw man ay may pinagdaraanan o may nais ipagdasal, huwag kang mahiyang mag-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos. Walang maliit o malaking panalangin sa Kanya. Lahat ay mahalaga. Tayo'y maging bahagi ng isang komunidad ng panalangin, isang pamilyang nagtutulungan at nagdadamayan sa pananampalataya. Kung napagpala ka sa panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang pananampalataya. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Ingat ka palagi at naway maging maganda ang iyong araw. Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaiyo at sa iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.